guys, another video na po ni guys, with same date, with same place. Nagapunta sa Danau, and then kanang nakalabay ko daning na istatwa na istatwa dia. So manang ninghonong ko kay ang ipakita ninyo ang ikuan okay ngano kinsan nga koan. I think this is the usan is mga hero pud no. So ang hero sa Bohol kay murag nabasa na wala jud ako. He is Francisco Dagohoy again. So this is it. So guys, sa pag-upas sa tong channel, please don't forget to like, share, and subscribe sa ako ang YouTube channel Junjun's TV. And of course, kang Lando Igat nga channel ug sa ang kanang anakon nga channel guys. Ako'y nagama sa iyang YouTube channel Jovanic Vlog, Jovanic's Vlog. So palihog kog subscribe sa among mga YouTube channel. So now guys, namiss ko dani kay ni ay statwa ya. Ni ay si Dagohoy, ang legendary nga panggiitang tao sa Bohol. So I think this is the kuan siguro ni lubong ni Dagohoy niya. Kay murag pantiyon man gamay pantiyon niya. So maadali ay in memory of Francisco Dagohoy, Filipino patriot who established an independent government. So nag-establish si Francisco Dagohoy as an independent government for the island of Bohol during the long and successful rebellion from 1744 ang dugad siya. So 1829. So asa pa ka ko dani gibutang wa asa pa ka ta dani gibutang sa guys. So kata. So on this site between Inabanga and Talibon. So ang rebellion mo na panday in between Inabanga and Talibon. So ano so this is kan siguro model siguro ni ang siguro dahil ang mga cadaver ni kuan Francisco Dagohoy is the Boholano hero during the time of the longest rebel sa kuan wala lagi kanilaging singap di tahe hengsod lo na og history mo nang di ta kahibao. So maday na si Dagohoy. So ang isang gamit nga kuan is only makita ninyo sundang bungay ra guys. Ang ipakita fully ang kuan fully ang kanang naay monument ni kuan karon maklaro jud dinto. So this is Francisco Dagohoy guys. Only sundang ra ang isang gigamit sa isang revolution with nasijay kalo, identifying kalo sa likod that made of anahaw siguro na ang unsa na kay mamanay ko sa una tanawa mo na yung gibasa ganina guys. Masig may mga nagbot-bot akong istorya manana. In memory of Francisco Dagohoy, Filipino patriot who established an independent government for the island of Bohol during the long and successful rebellion 1744 to 1829. So pila man katuig guys on this site between Inabanga and Talibon. So kada no pinakadugay minus na 1829 minus 1744 muna ang nagkuan sa kanang during Francisco Dagohoy time. So kanagigbuhat ni Philippine Historical Committee noong 1953. So siguro na
panteon. Base sa ahong nakuan, base sa ahong na hinumduman nga ang cadaver ni Francisco Daguhoy dito gikuha sa usa ka buho cave, one of the cave sa Danao or Daguhoy. Kato sigurong part dito sa kuan. Mama ilang giingon nga ang part dito pika sa zip line is mauto ang kuan. Nakuno dito ang cave. Sama ni guys. Og ang kilid is doon ay simbahan. That was Francisco Daguhoy guys. Walang ko tako kay murag kuha na nila na ate man og maadto. Init mo dahil po. Lugar ako nangita daning kuha ng naman dito monumento ni Daguhoy danhe Francisco Daguhoy. Asa ba to dapit? Danhe da ito ken danhe pod mi nang punong sa una kantong ng tour ang barangay official sa Sudlon kanang nanganak ni dihang paan ni uban man ko kapitan pa dato hanggang ijaan niyan na mida ng ato laging Daguhoy Adventure Park and then nakalabay mi danhe mo to nang hapit mi nakahinomdom ko nga kanang naay o dani gali may naniod to dani tinga may naniod to kanang gibawan man diha man jud to monumento during that time dili pa ko wala pa ko nag-vlog dagtong time so mo to mo ning kuan niya naman jud pugudan ni padung nangita ko ganina pagpadung namo wa pa ko kakita danhe karon na nat kuan ko uy di ara di agong gipangita. So why not mag-vlog ko nimo no? So diyan na. This is it. Naka-vlog na ko. So karon pa ko nakahibaw. Nakalipat na siguro ko. Kanaman jud ni history noon. Kalinga mo lagi tag-absent sa una. Kaling absinos. The longest revolution si Francisco Daguhoy during that time. And successful ang ijahang revolution nga gikuan. Di nagwagi si Francisco Daguhoy kay basig na anting-anting na ng tawhana. Imagine ang ijahang gamit is kanarang koan sundang. Grabe nang inita guys. Sagdi laman kay honing tiwason Inja wala gina successful ang isang rebellion. So parang masulit agang lakaw muna yung vlog before may uli and then motor so at least sulit ka dyan kuan sulit ka dyan lakaw. I don't know kung nakabay kamulo ko man siguro ng kuan o napakahay naman siguro nagkuan da ng pare. Yan, iwa na nin ate man kaadso. So guys, this is it. This is kanang mani ang kabuuan sa akong vlog kabahin ni Francisco Daguhoy. Sana na-refresh ang ijohang history. Kaya ako na-refresh ang history kabahin sa maong revolution. Kabahin ni Francisco Daguhoy. Guys, sure man ko nga na si story. Fiction man na sa una. And then kalipat ko. Ano lagi, hingab sinon tang dako. So, this is it guys. Na mana siya. So, ano na lang tataman guys, kay muli nami. Lato para ba in taon tong hangulian. Imagine pila kalungsod among baktasan. Yan nagplan po ko nga mo agi sa kanang Bayungan Dam. Kaya pwede rin po mga lakto dito. Ito agi sa Mahayag. Ito Bayungan Dam.
And then so this is it guys. Again naman na si Dagohoy ug may na lang ko babay Dagohoy kay muli na me imong bahay kay mura mag-uhong mura pa agi mong bahay Dagohoy ag ato parehapos imong kuan parehapos imong sarok na pareho gid nagmana sa imong sarok. O guys, may na lang ko rin salamat sa inyong kanunay nga suporta ni Junjun's TV. Again, thank you so much Rich Family, Rich International Family, Rich International 4, Team Trial 1 and 2, and of course Team TTTM Calboro, and of course my Team Tusok Sang Kikoy. Tangang salamat Ma'am Jenny Sharp in Bavaria, Flora Rich, Labay Looya, Butsok TV, Founder Celine, Admin Rich Celine, Admin Ipi Pasaway. Okay, thank you so much sa Team TTTM Calboro. Daghang salamat. Oh, ganin yung tanan mga Team Tusok Sang Kikoy members. Daghang salamat din sa way puas nga suporta ni Junjun's TV. May na lang ko dinherat tatama ng atong panag-uban sa atong vlog karong adlaw, and of course salamat kay ning abot og 5 ka buok vlog in a day. So may lang ko salamat og may mo babay na lang si Junjun's TV ninyo tanan guys. Bye bye and good afternoon once again ladies and gentlemen.